Hello guys, nag-inabot na kitang among microphone, wireless UHF microphone para sa cellphone, among i-order sa Shopee. So ano ni i-unbox, hopefully it's working out okay ra, or naara ang sulod. So magpitat ni unbox. Gamito na mo ni og vlog kay nayo sa ilayo ang camera na dili makita tayo. So hopefully it is good. And so mo ni siya wireless microphone. So gaan kayo, hopefully na isulod. Asan pag-abot. Okay. Para. Okay. So it's come with manual and nara siya. Transmitter, then the other one is kaanday kaayo siya, so sa lugas bulban sa sulat ano pubuti ang clip, and the other one is receiver. So ang transmit ang vlog, then ang kaning receiver aton siya sa cellphone. So na iyang mga cord na dala. Then microphone, ang iyang adapter clip, kunik sa timbal. Testingan pa niron o it's working ba. So ato kita tanan para ma-focus. So ano siya ay parts. So and a manual. Sila ito yung carton para makita. So makita nimo duha ka plug ang dala, na ano po sa ilaing plug
So, oops. Okay. Kani siya may gamiton para sa cellphone. Kani siya kung camera ang imong tauran mo na siya gamiton. Anyway, na ngalan. Makita nimo na yung ngalan nakabutang naka-indicate mobile phone. Kung palit mo ani then diri sa pikas naka-indicate nga for camera. So karon siga na siya, ako siyang gi-on. So i-mount na ko ning akong mobile phone dito sa stand kay wala namang ko laing camera maura man ni. So then ako na siyang i-mount og sulay ron or i-testing kung okay ra ba siya. So isulay po na ako og gamit og wireless, maglakaw ko sa layo dayon magstorya, then sulayan po na ako nga walay wireless kung unsay diferensya sa iyang audio, kung okay ba siya nga wireless, kung ang iyang range nga makuha layo ba. So okay, let's go. So karon gagamit nako og wireless microphone. So atong paminawon kung unsa kalaya ang iyang ma-pick up sa akong gigamit nga wireless microphone. So kani siya man siya akong paborito nga RC. So diri dako. So mosulay ko abot sa gabas mga around 30 meters gikan sa gate, gikan diri abot sa gate mga 30 meters. So karon na ako diri sa gawas. Kalakaw. Padulong na ako sa gate. Na ako diri sa 30 meters. Gawas na tayo gate. Mulakaw pa ko. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 42. 46, 47, 48, 49. Malakaw. So, balik na pagpugsulod. May bata na to Enrico. Sa pakos ka yung pick up sa microphone. Bakit ko sira ang gate. So, ang monitor nasa ang receive is nasa sulod sa balay. So makita na to kung kaya ba niya nga i-pick up ang outdoor nga transmitter. Kaya ba niya i-receive dito nga nasa sulod. So karon balik sa pagod sa sulod. So mauni karon atong i-testing sa walay microphone nga wireless. So, kanilang wala na siya microphone nga wireless ka gamit na nakuhaning o microphone sa phone. So, kung na-ako diri sa layo, then kaning distance o kung tarong pa kung ma-pick up sa cellphone or sa receiver ng camera. So, was kung makaya ko dili na ako kontak na sa picture na atong paminawan ko sa result. So sa panel siya kanang cellphone nga microphone. So this video wala pa gamit ani nga microphone. So testing kami kung unsa kapusya ang volume if ang cellphone ay gakuha sa microphone without using this cut. Okay, butang na ang microphone. Paano siya volume 5? 5.3 5, gusto nga. 6 mong sa tunga. 5, maguna sa tunga. Ihinay paslak ring cord sa kilid niya. Pug niya ayaw pahawit, ayaw pangusgin ang kuan. Matay po kung kaya madaot na malusot. Sige. Ikaw na? Ikaw na? Wala pa. Okay. What if naa na? Sure ka? So karon na ang microphone and save ra Japon ang distance na mong papa and
Munitigog na ko. And nasya sa volume 5 or 6. Either ano duha. Basta nasya sa middle. So, munitigog. And the distance is mga 5 meters guys therefore. Sure ka? 2 meters di ay? 3. Oh, ana. So, karon na nas papas mga 5 meters na gayon eh. 5 meters ano, di ba? Dayo, tsada ka talong, nitubo ng rambutan. And akong voice kay normal ra, wala ko gasyagit. Wala po gahonghong, muna ako normal voice ko magstorya. And medyo bungol-bungol ko ron, so kung finake siya, at least nakahelp ang microphone. So, layo si Papa ako, and I don't know if kusog ba dyan ni kaya testing pa may sa volume sa microphone. And so, cut.